May kayon padasen, iti na imas, ken. Sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti. Special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad, ken adapay, iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco, Mountain Province. Mel, Pasalubong Center in Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan. Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo.
Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Iyan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Okay na? Alas 11:47 na, good morning na imbag ngagsaba. Gawi-gawi sa iwakat, agyo-agyod. Maptang dyan nagsaba sa 11 kita dyan namin. O itanghali na pala. At ito mo muli, nagbabalik po tayo. At medyo nawala tayo ng isang linggo. Ako ang inyong kasakasama pa rin sa ating usapang legal, Peter Umau-Awang Wasing. Yung aking kapartner po, mamaya late po yun. At makakasama natin mga naka-uniform. At siyempre yung aking co-host muna ngayon, ang aking ading na maganda, Christine Mulitas. Good morning. Christine? Yes. Good morning, Kuya Peter. And good morning po sa lahat ng nanonood sa RNG. Thank you again for having us. We're very excited to let you know kung bakit kami dito ngayon. Yun. At kumusta ka naman na? Okay naman, Kuya. Ikaw, kumusta ka naman? Kumusta ang buhay artista? Medyo pagod pa. Medyo may hangover pa. Pero at least okay na. Nakaraos na. Nakabalik na tayo sa ating programa. At pinagpapasalamat naman natin sa ating Panginoong Diyos na okay naman ang lahat. Yes, congratulations, Kuya, sa movie. And syempre, we're looking forward na mapanood ka dito. Salamat. Okay. Yan. Hayaan mo at pag sabihin ko kung kailan. Yes, dapat kasama kami sa screening night, ha? At sa red carpet tayo. Ayan. Okay. And Christine, ano yung topic natin? Kasi may mga kasama tayo dito na mga opisyal naman. Yes. Ano ba yung mga pag-usapan natin ngayon? Yes, magandang umaga sa ating lahat ulit. Sa lahat ng viewers ng RNG Luzon, good morning. And this morning, i-introduce ko sa inyo si Police Captain Jim Chris Dagdag tsaka si Police Staff Sergeant Dwight Supsupin. Andito po kami para i-promote, Kuya, yung activity natin sa Tublay sa August 7. Okay. Ano kasi siya, medyo tri-purpose siya. But mainly, it's for the benefit of Gian Ayawan. Siya po ay baby. She's a 6-month-old baby who has liver cancer and is set to have an operation as soon as possible, as soon as makaraise tayo ng enough funds for her. And we're doing this in congruence with the project din ng Regional Mobile Force Battalion 15 na ang theme po nila is turismo, hindi terorismo. And of course, hindi mo kukumpleto yung project kung hindi natin kasama ang Tublay LGU. Oh. Yes. So ito for a cause, ano? Yes po, Kuya, mainly for a cause. So anong title nito ulit? Medyo mahaba yung title natin. It's Tublay Uphill Bike Race. Okay. Tapos ang theme natin is Ride for a Cause, Turismo, Hindi Terorismo. Oh, yun.
So, pabatiin muna natin, Christine, ang ating mga magigiting at mga Yes, please. mababait na mga kapulisan natin. Unahin natin si Kapitan. Yes, please. Okay. Go ahead. Yes, sir. Good morning, sir. So, again, sirs, for the RNG Luzon, thank you for having us today. And in behalf of the Regional Mobile Force Battalion po, headed by our Force Commander, Police Lieutenant Colonel Joshua Farinas Alejandro. So, we are here po to promote our activity, upcoming activity sa August 7 po, which is yung sinasabi ni Ma'am kanina, na yung Tublay bike race, uphill bike race. So, yung team po, gaya pong sinabi kanina, race for a cause, turismo, hindi terorismo. Which is in line po sa mandate namin as the mobile unit po ng Cordillera. Yun po, Okay. sir. At yung isa nating kasama na pogi. Yeah, so magandang umaga po sa atin. I'm police, yung sinabi nga po ni Ma'am Christine kanina, Police Staff Sergeant Dwight Alexis Subsupin from the Community Affairs po ng inyong Regional Mobile Force Battalion 15. Yan po. Ito, pagka sinabi nating regional, Christine, sa Kamdangwa, no? Sa Kamdangwa ito, Kap. Opo, sir. So, we have our battalion headquarters co-located po sa regional office doon sa Camp Major Badudangwa po. Oo. Okay. Christine, paano kayo nagkaroon ng tie-up naman ng ating mga kapulisan dito sa project na to? Okay. Member po kasi ako ng Board of Advisory Council ni RMFB 15 together with the Bayanihan Cordillera na you're very familiar with. Good morning to the Bayanihan Cordillera family. I'm sure they're watching si Ate Pam, si Kat, si Vanch, and si Meline. Kasama po kami sa Board of Advisory Council ng Regional Mobile Force Battalion 15. Okay. And kaya kami nagkasama kasi yun nga po nung in-approach natin si Mayor Lauro ng Tublay LGU. He also gave us an idea na kasi meron din silang proposal ng bike. Okay. Bike for a cause sa Tublay. So, nag-decide kami na i-join yung project para at least mas marami tayong mai-invite na sumali dun sa event. Yes. Kanina parang may poster tayo, ano? Nasaan yung Yes. poster natin? Pakita Meron natin para tayong doon sa mga napakagandang nanonood poster. naman na sa ating live streaming, makikita kung ano Ayan. itong ating pinag-usapan. Yan po. So, yan, Tublay Uphill Bike Race. Yes. Okay, Ride for a Cause, Turismo, hindi terorismo. At ito, kailan gaganapin na Christine? Yes, ito po ay gaganapin sa August 7, 2021. Okay. Bale, ang starting point po kasi natin, Kuya, is Ambuklaw. So, we would also like to thank Mayor Wallace ng Bukod kasi inallow niya po yung activity. Bale, sa Ambuklaw po kasi ang convergence at starting point, paakyat po tayo ng Laboy hanggang sa Polig Farm sa Tublay. So, thank you din sa Polig Farm, Grail Polig for accommodating us. Thank you. Okay. Yes. So, paano yung pagsali dito? Yes, pwede po silang mag-register online. Paki-check na lang sa site. And also, we have different registration sites. Sa Atok, meron tayo sa Ridge Cafe. Sa mga bikers, alam na alam po nila yan. Pwede rin silang mag-register sa Lagalag dito sa may Upper Session Road. Meron din po sa Toyville sa Baguio Center Mall. And sa Aid Station Cafe sa Pico, La Trinidad. And sa office din po ng RMFB sa Camp Dangwa para sa mga kapulisan po natin na gustong sumali. Magkano naman yung registration dyan? Yes, ang registration po natin is 650 pesos. Inclusive po siya ng post-race meal, may pagkain tayo, aid station, and medal. Okay. And also RFID. Kasi race po siya, kaya kailangan natin ng RFID para malaman natin sino talaga yung nauna. Yes. And yun po yung mechanics. And just for information po ng mga sasali, wala pa po tayo dyan yung fare papuntang Ambuklaw, ha? Wala pa po yung fare papuntang Ambuklaw. Okay. Kasi dun po yung convergence. So, mag-hire tayo ng jeep, pupunta sila ng Ambuklaw. May mga category ba to? May pambata ba? May pang professional, amateur, ganon? Ano yung mga category dito? Yes, meron po. Kapitan. Bali po, sir, yung mga categories dito is we have 19 and below, 20 to 29 years old, 30 to 39, 40 to 49 years old, then 50 years old and up. Okay. So we also have female
MTB na open category. Then meron din male road bike na open category. Oh, so marami palang kategorya to. Wala bang seniors dito na kategory? Meron po sa 50 years old and up. So pwedeng sumali yung mga 85, ganon. Pwede po basta malakas pa ang tuhod dahil medyo mataas po yung elevation ng ating ruta, no? It's about 1,600. Ano ba yun? Meters ba yun? Yes. Paakyat po siya, kaya siya uphill bike race. Saan uli mag-uumpisa sa? Sa Ambuklaw po. Ambuklaw, Paakyat po ng Laboy. Laboy, tapos Yes. hanggang Pulig Farm. Pulig Farm, yes. Doon ang probinsya ko eh. Ayun naman. Ang probinsyano. Oo. Kaya dapat kuya, andun ka, ha? Oh, sige, pupunta ako doon. Pupunta lang ako doon sa may finish line. Doon sa may Pulig Farm. Para i-treat mo ako ng kape doon. Oh, sige po. Pwede. Oh, calling Grail Pulig, kape daw. Magkano naman yung may mga cash price ba tayo rito? Yes, magkakaroon po ng cash prizes pero sa ngayon surprise. Hindi mo na natin, pero ipopost po namin mamaya. Ginagawa pa lang po kasi yung poster ng cash prizes. Pero lahat po yan per category. Bibigyan natin ng prizes yung top 3. Top 3 ba? Top 5. Yes. And lahat po ng participants magkakaroon ng medal. And kapag suswertehin tayo, siguro po yung mauunang 25, first 50 or first 25 or 30 will have free shirts, free t-shirts na yung kagaya ng suot ko. Yan. Na binibenta rin po pala namin tong t-shirt na to also for the benefit of Gian. We're selling the t-shirts for 220 pesos each. Ayan. Mahirap naman kung yung t-shirt ko ang i-zoom natin, ang i-close up. Mahirap naman kung yung suot-suot ko ang i-close up natin, sir. Salamat. Ayan. Meron po tayong white shirt na binibenta natin for the beneficiary also. Sa front niya po, naka-print yung padjak para sa kapayapaan. Okay. Yan. At sa likod ay yung ating theme na turismo, hindi terorismo. Yes to peace. Magkano naman yung t-shirt? Sir, 220 lang po. Yes. Saan sila makakabil ng t-shirt? Pwede rin po silang umorder sa amin online. Lahat po ng details nasa page po ng Bayanihan Cordillera. Pakicheck na lang din po. Or sa personal page ko, Christine Esteban Mulitas. Pero like I said, maraming salamat po kay BCPO City Director, Police Colonel Glenn Lonogan. Nag-sponsor po siya ng 25 t-shirts na ibibigay natin sa first 25 racers na darating sa Pulig Farm. So, thank you. Thank you, Sir Glenn. Yan. Okay. So, maganda pala itong project at ang beneficiary nito, baby na may cancer. Yes po, yes. Taga saan naman yung ating beneficiary? Yung beneficiary po natin is taga Sagpat, Kimungan, Benguet. Pero sa ngayon po, nasa Cabanao sila nakatira sa Trinidad. Kasi nagkikimo po siya every week. So, kailangan magstay yung family dito sa Trinidad. So mga ilang buwan yung baby natin? 6 months old pa lang po siya. 6 Kasi months 3 months old lang siya when she was diagnosed with liver cancer. Okay. So, tuloy-tuloy ang chemo niya. So, basahin ko lang muna itong mga comments naman Yes, ng ating please. mga viewers. Thank Nandyan si Rain Gaya, Ohio Idol Cup. Idol Abila, kumusta po? Sabi niya, Japanese ba yung Ohio? Ohio. Chippy. Ano ba sinasabi ko, Chippy? Japanese ba yun? Ang alam ko lang, sa Japanese, mushi-mushi. Mushi-mushi. hindi ko na natatandaan yung mga natutunan ko eh. Ayan, sabi naman ni Nancy Marrero, welcome back up. Maraming salamat. And kay Christy Paleng, welcome back, General Patashi Umachi Watashi. Congratulations. Hindi ito. Akala ko yun yung pangalan mo sa movie. Ako si Colonel Tai sa Hero. Sa movie. Mataas pa rin ko sa iyo, Colonel. Sir. Pwede, kausapin natin. Kausapin natin yung ating boss. Nandyan din si Mercy Bascos. Hi, Sir Cap and guest. Welcome back to your program, watching you. Yun, ganun katagal tayo nawala. So, yan. Talaga namang na-miss ka nila, kuya. So, hindi ka pala pwedeng mag-full-blown na artista kasi dapat andito ka pa rin sa show. Galing naman kay 47, hello Cap, nag-shooting kayo di Provinciano, nabayag nga nawang kayo, thank you. Hindi po Provinciano yun, yun po, yung director lang namin ng Provinciano. Okay. At saka yung cinematographer. Yan.
Yun o, Sir Christine? Cap, kung nabalik TV and radyo na from film shooting last week, sabi niya, also good morning din po pala sa aking mga guest, sa ating mga guest today. Sabi naman ni 154. Good Okay? morning po. So, yun na. At sa mga, kung may mga katanungan kayo, text po lamang yan, 0999-3070-649. Okay, Christine, balik tayo sa ating project. Ano pa yung mga hindi natin nabanggit? Yes. Ano po ang hindi natin nabanggit, mga sir? Gusto nyo po bang explain or Oo. sabihin sa mga tao kung bakit yung theme natin ay turismo, hindi terorismo? Yun. Sabi ko na nga ba, host na yung kasama ko eh. Hello. So, bali po, yung team natin is naging turismo, hindi terorismo. Para po ma-promote natin yung local tourisms ng ating lokalidad o para makatulong din sa mga mamamayan na nawalan ng trabaho sa pandemya. Okay. Ibuhayin po natin yung tourism para po magkaroon ng kabuhayan din sa raising awareness din po sa ating mga kabataan, lalo na yung mga kabataan na recruit sa through the deceptive tactics po ng mga makakaliwang grupo po. Ilang po. Okay, at si Sergeant? Okay, yun po. So, additional din po doon sa kwan po natin, kung maalala po kasi natin yung sikat ngayon na word, yung NTF-ELCAC, Ending Local Communist Armed Conflict, may word na local. Panlaban po natin doon actually is hindi naman yung sa gera lang po, kung hindi, ito rin, local tourism o kaya yung paglabas ng potential po ng ating komunidad to counter yung mga yung ugat po mismo nung ating linalabanan. And also, idagdag po natin pala, ma'am, yung tungkol doon sa mga sasali pala, tungkol sa ating health protocols. Okay. We have a lot of health protocols. Yung mga manggagaling po sa ibang region, please comply with the health protocols ng inyong region. And then we have also health protocols, lalong-lalo pag dadaan po tayo sa City of Baguio, dadaan po tayo sa mga sa Benguet din po, tignan po natin yung mga health protocols doon, nasundan po natin yon. Kasi may nagtanong po sa atin, is it an exemption sa ating health protocol yung activity po? Hindi po, ayan po. So ito ba, Sergeant, i-require nyo pa na may mga mga ano yung ginagawang test doon sa antigen? Antigen. Required ba dito sa mga gustong sumali? Especially po, opo sir, especially dong sa mga dadaan po rito sa kwan, yung galing po sa ibang region na dadaan po rito sa City of Baguio, kasi if I'm not mistaken, meron po tayong requirements on the antigen. And wag po tayong mag-alala because we will be putting up a triage area po sa ating venue mismo, doon po sa ating starting line. So meron triads doon. Yes po sir. Para ma-check nila, halimbawa may nilalagnat doon, at least malalaman natin kung baka meron nga na hindi naman niya alam na nilalagnat siya. Di ba? Siyempre, may mga asymptomatic din, hindi nila alam. Yes. Yun. Okay, maraming salamat. At nabanggit mo din lang yan, Sergeant. Tama ba ako, Sergeant? Yes po sir, tama po. Oo. Paano pag nag-rehistro sila, dadalhin nila yung kanilang mga antigen, pagkatapos doon sa triads, gaano sila katagal sa triads? Aron sa triage po natin, saglitan lang po sa triage natin. Saglitan lang. Opo, before po dung competition, hindi po tayo tatagal doon. Lalong-lalo na po pag yung galing nga po sa ibang region, comply po tayo sa ating mga boundaries, yung mga requirements po ng ating boundaries, kasi iba-iba yung requirements po natin, no? Tignan po natin doon sa mga dadaanan natin, kasi iba-iba rin po yung mga requirements po nila dyan. Tiyakin po natin na nasunod natin yung requirements ng mga papasukan natin na areas, yun po. Okay, at nakita ko na yung rota, alam ko na yung rota. Doon pala kayo pupunta sa amin sa EJ Ilik eh. Win manong. So nga, agpasagana kati-kapi. Okay, Christine. Ano bang meron tayo? Ayun. Isa pa po, kasi baka nagtataka sila kasi dun sa poster, parang people are asking which one is this. And I don't think na people are very familiar with the Regional Mobile Force Battalion. So, ayan, isa pa yan. Let's tell them what it's about. Ano po ba yung grupo niyo, sir? Oo nga, ngayon ko lang The na Regional yung Mobile Force grupo Battalion na 15. Ganyan eh. Yes. Oh. So, yung po namin, Regional Mobile Force Battalion 15 is
region-wide operation po yung ano namin. So, meron po kaming mga companies sa iba-ibang provinces po ng Cordillera. So, we have in Mount Polis, Ifugao, in Mountain Province, in Tadjan, in Kalinga, then in Abra, then meron na po kami dun sa Apayao ngayon. So, basically po, yung primary function namin is to address the issues po and problems on anti-insurgency and anti-terrorism po. Yun lang. So yun yung trabaho na ginagawa ninyo, anti-insurgency? Yes po, sir. Yun yung main ano namin po, sir. Matanong ka, Christine, sa kanila, kumusta na ang kuwan natin sa insurgency? Kumusta na? Lumalala ba? O... So, hindi po natin ano yung exact na ano ng situation po ng insurgency natin, pero kami po ay laging tumutugon sa mga ano para masiguro po natin na ligtas po yung ating pamayanan dito lalong-lalo na dito sa atin sa Cordillera po. May mga guerrilla pa ba kayong nakikita dyan? Kuya, maliban sa'yo, Oh. wala naman po siguro. Tapos, Maliban sa'yo dun sa 1941 na movie mo, wala naman po. Tama ba? Wala naman. Siguro lang kuya, siguro kaya gusto ko rin yung project na to. Gusto ko rin siya gawin in congruence with their project. Kasi ako, I'm a mom. I have a 13-year-old teenager who's always online. Okay. And yun nga, sabi nila, it's nowadays, yung online community, especially our children, it's very vulnerable dun sa online, anong tawag dito? Recruitment. Online recruitment ng mga kung ano-ano, including, yun nga, terrorist groups. So, yun, siguro kailangan kasi ng awareness. Sabi nga nila kanina, we need to raise an awareness na it's really happening. So, instead of that, para hindi ma-expose yung mga anak natin sa ganyan, online, i-encourage natin sila to do other activities such as, biking. And by the way, thank you so much, Team Pinikpikan Trail Runners and Louie Ganayan. Thank you so much for your support. Kasama po namin sila sa project. Thank you so much. They encourage biking, running, outdoor activities, pamamasyal sa ating mga tourist spots pag allowed na. Marami pong malapit sa atin. So, yun. Sana yun ang gawin ng ating mga kabataan ngayon. Okay. Kapitan, sakop niyo buong Cordillera, no? Yes po, sir. So, dito sa buong Cordillera, ano yung mga lugar na medyo meron pa tayong problema? Sa mga recent na po, sir, sa okay lang pong magbanggit ng pero dito po sa yung based po sa recent na natin, ang tinututukan natin is yung sa mga far-flung areas po ng Cordillera. Yeah, po, sir. Napasabak na ba kayo sa barilan, ganon? In my experience, sir, hindi pa po, sir. Hindi pa? Yes, sir. Si Sergeant, napasabak ka na ba sa mga ganon? Mga barilan, ganon? Hindi pa po, sir, pero yung mga kasama po natin sa RMFB 15 last 2019 nung kay Police Corporal, our casualty during that time, Police Corporal Kasil from Kibungan and Patrolman Padawil from Sagada Mountain Province. Pero ito matanong ko sa kanila, Christine, no? Pero ito kung may makita kayo, hindi naman kayo mauuna rito, natitira. Kayo yung paano curious lang ako. Kung may nakita kayo halimbawa, tapos titirahin niyo ba kaagad o pasusukuin niyo muna? No, sir, kasi meron po tayong rules of engagement, international being observed. Okay. Na tayo po sa law enforcement, kailangan po nating pag nagpaputok po tayo ng baril, unang-una sa lahat, self-defense. At dapat yung puwersa na meron sila katapat lamang po nung puwersa na meron sa atin. Yun yung problema sa atin kasi kahit na nakita nating may mga baril sila, sir, kailangan muna natin hintayin mapaputokan nila tayo or yung tabla lang po yung force na pwede natin gamitin sa force na meron po sila, sir. That is why we are moving with this activity. We call these activities community support programs. Doon sa tanong mo kanina, sir, na kumusta na yung situation po natin dito.
Actually, nung nagfo-focus po ang RME 15 sa community support programs like this program, marami na pong mga dating membro ng mga rebelde, mga makakaliwa na nagso-surrender. So nabanggit mo din lang yan, Sergeant, may mga nag-surrender na ba? Yes, sir. Actually, sa RME 15, ngayong taon, meron ng, if I'm not mistaken, 3, sir. 3 na nag-surrender? Yes, sir. Paano ang proseso ng pag-surrender nila? Yung proseso po ng pag-surrender nila, yung 2 po sa kanila because we were the one who facilitated it. Tayo po yung nag-facilitate nun, sir. Nakita po nila yung parang activity rin natin na ganito sa bukod ata yun, sir. Nakita nila na meron palang activity na ganun. Kasi ang notion kasi nila, giyera yung kuha natin, sir, yung parang pangontra natin sa kanila. Hindi nila alam na we have yung holistic approach of ending this problem. Sila po yung parang kumuha po sila ng middleman, pastor, and then yung pastor po yung kumuusap sa amin na gusto kayong kausapin ng 2 to. And that's the time na kinausap po namin yung 2 yun, sir. Kung alam ko lang na nakaganyan ako, nag-uniform din sa anak ko. Yes. Ay, sir, yung pang-colonel po, sir. Si Colonel. At paano naman yung pagka yung nakasurrender na, may tulong ba kayong binibigay sa kanila, sa mga nagsusurrender? Yes, sir. Meron Ano yung po- mga binibigay nyo ng mga kwan sa kanila? Mga benepisyo sa mga nagsusurrender? Meron po tayong concern, meron po tayong binibigay na yung ECLIP Enhanced Community Comprehensive Local Integration Program, Oo. livelihood assistance, and first and foremost, syempre yung security, sir. Safety and Oh. security, we must assure the safety and security nila at ng kanilang family, sir. Livelihood assistance, immediate cash assistance, at kung kailangan nila ng tulong pang kalusugan, meron din po, sir. So kompleto pala. May mga cash assistance pa na pwede nilang gamitin para sa pagbabagong buhay. Ano? Po nila, sir. Yan, Christine? May paayuda. May ano? May ayuda, sir. May ayuda, ano? Meron po, sir. So pagkatapos dito, binabantayan nyo din sila para sa safeguard nila. Kasi kadalasan yan, alam naman natin kapag may mga kaliwa na kumakanan, mukhang nagiging tagilid sila sa kanilang mga buhay din. Yes, sir. Tinitiyak po natin na yung meron po silang security, though kung ano yung gusto po nilang mangyari, yun po yung susundin natin. Kasi yung iba po, sir, tinatanggihan nila yung security. Gusto nilang lang umuwi sa kanilang mga probinsya. Gusto nilang umuwi sa kanilang mga pamilya. Then pinagbibigyan po natin kung ano po yung gusto nila. Okay. Doon sa mga nabanggit nyo kanina na nag-surrender, mga kwan ba ito? Mga bata ba? Mga taga rito din o ibang lugar? Concern, nasa tamang edad na po sila ngayon, sir. Though minor po silang na-recruit, sir. Minor silang na-recruit. Yes. Nung surrender, nasa tamang edad na. Opo, sir. May mga pamilya din sila, may mga asawa ba, ganon? Itong mga Meron po, nag-surrender? sir. Yung 2 sa kanila, meron po, sir. Yung isa, yung pangatlo ang wala pa po, sir. Okay. So, Christine, dagdagan mo yun. Wala po. Ikaw nag-umpisa nun eh. ikaw nag-umpisa nun eh. Nagsimula sa movie. Yes. Pero thank you. At least mas informed tayo. Siguro mas marami na ngayon ang mas aware sa ganyan. So thank you. And yun nga po, sana mas ma-involve pa tayo sa projects nila with the community. Let's help them with this project. Kasi nga, sabi nga nila, di ba, there are like, how many? 300,000 ba police officers in the Philippines? Against 110 million Filipinos. Kaya let's work together with our police. Siyempre, our safety and security, especially that of our children, is our primary responsibility. Mahirap yung inaasa natin lahat sa police at sa huli, sila lagi yung sinisisi natin, di ba? Oo naman. So, let's work together with them for everyone's good. May texter dito, galing kay 95 naman. Ewan ko lang kung alam nyo ito. My phone in. Sabi niya, sir, totoo, may nagmumutmut ng pera galing NPA. Liblib na lugar. Can't mention on air. Wow. Magkano ba yan? Ewan ko. Bakit hindi naman tayo binibigyan ng ganyan? Maganda to. May nagpapamutmut ng pera. Wala pa pong election. Joke lang po. Wala pang election. Wag muna. Okay, ang ating oras, alas 12:15 na. Okay, Christine, pakiulit natin yung ating project naman kasama ang ating kapulisan. Yes, okay. So once again, we would like to invite you to our event. Huwag niyo pong kalimutan, mark your calendars. It's August 7th, 2021 sa Tublay.
It's called Tublay Uphill Bike Race, Ride for a Cause, Turismo Hindi Terorismo. Napakahaba po ng tagline natin. Kasi yun nga po yung in-explain natin kanina, medyo marami tayong purpose. But it's a fun activity and hindi ka lang mag-enjoy, makakatulong ka pa to our beneficiary, baby Gian Ayawan, 6-month-old baby from Sagpat, Kibungan, Benguet. Meron po siyang cancer. Kaya sana tulungan natin siyang maka-raise ng funds for her operation. And yun nga din, in congruence with that is to raise awareness na para ma-involve sana yung youth natin sa more outdoor and community activities. So, August 7 a.m. po yan. So, sana po yung mga riders pala natin na mag-register, sana by 6 nasa Ambuklaw na tayo. 6 o'clock. Yes, 6. And yung registration fee po natin is 650. And uulitin ko, hindi po kasama dyan yung transpo natin papuntang Ambuklaw. Our registration sites, nag-start na po. Meron din tayo online. But our registration sites are Lagalag sa Upper Session Road. Thank you so much, Lagalag. Toyville in Baguio Center Mall. Aid Station Cafe sa Pico. Polig Farm, pwede na rin silang mag-register doon. And of course, Ridge Cafe sa May Atok. Kung hindi nyo pa po napupuntahan yun, please visit that place. It's amazing. And sa office din po ng RMFB 15 sa May Camp Dangwa. And of course, thank you din sa Highway Patrol Group, by the way. Thank you so much. And ano po ba yung mga details na kailangan nating sabihin? We have different categories. Please check them out sa Bayanihan Cordillera page. Nandoon po lahat. And we will be giving away prizes sa top 3 per category. And lahat po ng racers magkakaroon ng medal. And first 25 will have free t-shirts. And again, we are also selling these t-shirts for 220 pesos each. Also for the benefit of the cause. And Baby Gian. Ayan, meron pa ba ako hindi nasabi mga sir? Yung mga sponsors natin, sino yung mga nag-sponsor dito? Yes, thank you sa support ng ating PNP, of course. For giving us your blessings kay Regional Director Sir General Ronald Lee. And of course, the RMFB Force Commander, si Sir Joshua, si Sir Colonel Joshua Alejandro. Thank you so much sa support. And yun nga po, City Director Glenn Logan, thank you. And marami pa naman din po ang nagpa-promise ng support. So, thank you. Maraming salamat po. Okay, at basahin ko lang to, ihabol ko lang galing kay Jefferson Bonsalo. Congrats Sir Cap, good day po sa lahat. And nanonood din, binabati natin from Korea. Melody is watching, maraming salamat Melody. May text dito, kanya lang alam ko hindi nyo sakop ito eh. Sabi niya, kumusta mo ti panag-monitor kadagiti illegal nga sugalan kunanahan kung mga ito. Hindi nyo sakop to, ano? Iba yung sakop nyo. Ibang venue po tayo. Ibang venue yes, yan, local okay. police. Colonel, kapitan pala. Yes, hindi bali, malapit ka na mag-colonel, no? Doon din ang punta mo eh. Graduate ka ng PNP, sir? Yes po sir, I'm a graduate of the Philippine National Police Academy, Masidla class of 2017 sir. Pagka yung sa sergeant, hindi ba galing ng PNP yan? Pagka sarhento? Iba yun, Hindi po sir, galing po kami sa mga training colleges po natin sir. Okay. Yung PNP kasi automatic yun, naging official na no, after graduation. Okay. So sergeant, baka meron kang gustong idagdag o batiin? So bali, yun lang po sa ngayon. And of course, we want to thank Ma'am Christine, yung kasama po natin ngayon. And yung mga partners po natin. Tsaka na namin kayo panggitin pagkatapos para kumpleto. Yes, tama po yun. Actually, nakakatakot mag-mention ngayon kasi masyado silang marami. So baka may ma-miss kami. Maglilista po kami. Wala na. Sa bagay, magdadam po si Ma'am Christine na po bahala sa inyo. Maglilista po kami. Pero yun, sa lahat na lang po, di ba? Pero thank you for all the support. And for those who have been promising support, maraming salamat. Marami po tayong kinausap para sa activity na to. Siyempre, yung ating napakatikas na Mayor Arman Laro, hello sir. Kung nanonood po kayo. And thank you. Marami pa. Si Kapitan, baka merong gustong batiin? Meron kang gustong idagdag? So, wala na po. So nasabi na po lahat ni Ma'am Christine kanina. So please support lang po yung natin, yung program natin.
activity. And thank you po sa inyo sir, sa RNG Luzon, and kay Ma'am Christine for inviting us. Wala nga naman. Yes, sir. Basta Thank you, sir. kayo, basta nandyan si Christine. Ayan naman. Alam mo naman, itong si Christine, kung saan mo nakikita ito, pagdating sa serbisyo publiko, ay lagi siyang nandyan. At congratulations, Christine. Ikaw ay Rotarian na rin. Ay, salamat po. Thank you for the Kailan warm-up. kailan ang baptism mo, induction mo? Baptism of fire ko po sa 23 together with my sister sa Bayanihan Cordillera, si Ate Pam Carino. Anong club ito? Rotary Club of Downtown Session po. Ayun. So maging kasama mo si Ate Yes Ned. po, with Attorney Avila. Sayang nga po wala siya ngayon. Mukhang sa induction niyo, mukhang malaking taong mag-induct sa inyo eh. Balita ko lang, mukhang si Senate President. Wow. Wow. Balita ko lang yun hindi po ko manano, pero yun ang balita ko na mag-induct yata. Ay, wow. Magpapatahi na po ako ng gown ko. Thank you. And speaking of gown, pwede bang magpa-thank Sige, you? pwede. Ayan. Feeling lang. Maraming salamat. Miss Mara of Alzen Salon and Spa for my eyelashes. Thank you. Canvas Salon for my nails. Coffee Place, Irisan, and Minds View Jewel. Thank you so much for my coffee fix all the time. And of course, yung na-mention mo, Dulce Chocolates na, anong tawag dito? Tigabigay ng ating chocolates. Thank you. Thank you. Dalhin mo dito Yes. And ang balita ko, yun kukwa Yes po. Gawa siya sa Kokwa. And sana next time po ma-invite natin dito sa studio yung mga kasama ko sa Cacao, Baguio Benguet Cacao Growers and Associations para ma-explain din natin yung tungkol sa cacao industry. Kasi napakalakas ng coffee industry natin. So our goal naman is to strengthen yung cacao industry para yun na yung next natin. At saka maganda kasi sa health natin yan. Yes po. Para sa puso mo. Para sa puso, pag halimbawa ikaw ay madaling umibig, yes. Pagka ikaw ay nakakokwa, medyo titimbangin niya. Ayan. Titimbangin niya yung pag-ibig para hindi masyadong, alam mo na, pag mahina ang puso mo, madali kang ma-inlove. Ayun na nga. Alam, turo mo yan, kuya. Salamat. Pero yun, sabi po nung kasama namin sa Cacao Growers Association, si Sir Pat Ananayo ng Tuba, ang cacao daw po, it's the tree of love. Kasi chocolate. Ganun. Tree of love. Yes. Bakit naging... Chocolate, kuya. Chocolate. So okay. kahit daw tumanda na at bawal ka nang magkape, pero never kang pagbabawalan uminom ng tsokolate. Sige, pag-usapan Sabi natin niya. yan next time. Yes. Okay, maraming Thank you. salamat Miss Christine Mulitas at siyempre sa ating magiting na kapitan and kay Sergeant. Yes. Yan. Okay ka na, Christine? Thank you. Yes, thank you. Thank you so much. Once again, Tublay Uphill Bike Race, August 7, 2021. Online registration. Mag-register na po kayo. Have fun while helping us save a life. Thank you. Thank you, Kuya Peter. Yan, maraming salamat sa lahat po na nakibahagi sa ating programa, sa inyong mainit na suporta, sa lahat ng mga nag-text, sa lahat ng mga nag-comment dito sa ating live. Maraming salamat. Salamat dyan pa siya ineboloy. Matago-tagot ako amin. Diyos tiagnina, kadatay amin pada-pada. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinad Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras.
Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! I-R&D mo na yan. I-R&D. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Jalyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Oras ng mag-Pau de Arco.
ko. Mahalagang paalala, ang Aldrich Spaldi Arco Capsule ay hindi gamot at hindi